So, meron tayo ditong 500 grams. Ayan. 500 grams ng ating glutinous or giniling na bigas na malagkit sa Tagalog, di ba? Oo, malagkit. Giniling siya na malagkit na bigas. Yung ating glutinous flour ay gagawa ako ng dalawang klase na luto. So, tara, umpisahan na natin. Okay, so kukuha lang ako ng aking paghahaluan. So, bubuksan ko na yung aking 500 grams. Okay, so ilalagay ko na dito yung aking 500 grams ng ating glutinous flour, glutinous rice flour. Itatabi ko muna yung aking isa pang 500 grams. So, unahin muna natin yung isa. So, meron ako ditong isa't kalahating cup, 1.5 cup na tubig. Kailangan ko siyang tansya-tansyahin. Okay, so malinis ko naman yung aking kamay. Tatansyahin natin. Okay, yan na. Halu-haluin natin. So, para tayong naglalamas ng tinapay. Para tayong gumawa ng tinapay. So, yung 1/2 cup ko ay mukhang kulang. So, kailangan ko magdagdag ng tubig. So, kumuha ako ulit ako ng 1.5 cup na ating tubig. So, maglalagay tayo dito. Pero hindi natin to uubusin lahat. Okay? Maglagay ako ng kalahati. So, ang maiiwan is 1 cup. So, kanina naglagay na akong 1.5 cup. So, ngayon ay nagdagdag ulit ako ng 1/2 cup ng tubig. So, bali naging 2 cups na ng tubig yung aking nilagay sa aking 500 grams na glutinous rice flour. Kailangan tansya-tansya guys, wag yung ibus natin lahat yung tubig kasi baka sobrang basa. So, hindi natin magagawa yung ating gagawin na pagbibilog-bilog. So, ayan guys, so sakto yung 2 cups ng aking tubig na nailagay ko na lahat ay 2 cups ng tubig ay saktong-sakto sa ating 500 grams na glutinous rice flour. Tatabi ko na yung aking tubig para magagamit ko siya mamaya sa isa pa nating 500 grams. Mix-mix lang natin to. Para tayo naglalamas ng tinapay. Yan, pwede na siyang iro-roll. Lilinisin ko lang itong ating sangkalan. Malinis naman yan siya, kaya carry lang. Yan, malinis na yan siya guys. Don't worry. Kuha lang ako ng aking kutsara. Okay, so kukuha lang tayo dito ng isang kutsara. Oh, bibilugin natin. At pag siya nabilog na, yan, ilagay lang natin yung ating thumb dito sa gitna. Ganun lang. Ganun lang siya kasimple, guys. Okay. So, ilagay natin dyan. Kuha tayo ulit. Pabalik-balik lang. Oops. Sayang. Wait lang. Ikat mo yun, ah. Okay. So, yan ulit. Ilagay natin yung thumb sa gitna. Tanggalin natin. Oops. Ay, napangit siya. Napangit siya. Ulitin ko. Pumangit. Pero carry lang naman yun. Yan. Pwede rin namang ibang finger ang ating ilalagay. Okay. Paulit-ulit lang guys, paulit-ulit lang. So ngayon mga inday, mga dodong, natapos na natin yung ating glutinous rice flour sa pagbilog. So guys, hindi ko na lang siya gagawing 100 grams, ay 1,000 grams. Kasi yung 500 grams, napakarami na niya. So, ang ginawa ko, yung 500 grams ko, hinati ko siya, no? Diba? Ayan. So, gumawa na ko yung kalahati, ginawa ko na siya ng pagganyan. And then, ito ay bibilugin din natin to mamaya. Hindi ko na gagamitin yung isa ko pang 500 grams kasi masyado na po siyang marami para sa akin. Okay, so ito itatabi ko muna dahil gagamitin ko siya mamaya. So, umpisa na natin guys, ang ating pagluluto. Ang una kong gagawin, kailangan kong lutuin ang ating sesame seeds. 1/2 cup ng sesame natin. So, bubuksan ko muna ang ating apoy. And then, ilalagay ko si sesame dyan. May 1/2 cup tayo. Kailangan ko siyang lutuin ng medyo brown. I-brown natin ito. So, ayan guys, dahil siya po ay nag-brown na. Yan, nakita ninyo. So, pwede ko nang patayin yung aking apoy. Hayaan ko yung init ng kawali na matanggal ang init ng kawali. Matanggal lang ito. Hayaan mo natin siya dyan habang mainit pa ang ating kawali. Halu-haluin lang natin. So, ayan. Ibabalik na natin siya dito sa aking pinaglagyan. Sa pinaglagyan din kanina. Oops, dahan-dahan lang. Baka siya matapon. Oh, natapon lang. So guys, ito ay 1/2 cup. 1/2 cup ito ang aking ginamit na sesame seeds. So ngayon, hahatiin natin ito. Yan, meron tayo ditong food processor. Pero kung wala kayo neto, ay pwede naman kayong gumamit yung mano-mano, yung didikdikin natin. Dahil meron ako niyan. So, okay, isasaksak lang natin ang ating food processor natin. So ito ay 1/2 cup. So, kailangan ko siyang hatiin kasi gagamitin ko siya dito. So, ilalagay ko yung kalahati dito. Ay! So, hahatiin natin ito. Ayan. Ay! Kunin natin kasi sayang. Malinis naman yan. Tuwag na.
So, guys, kung wala kayong food processor or chopper, yan, kasi para madurog siya. So, kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng mano-mano, yung dinidikdik. Pipinuhin nyo lang siya ng pipinuhin. Kahit na hindi naman super pino. So, ayan. Natapos na natin ito. So, pwede na natin tanggalin. Wow, ang bango. So, ngayon ay umpisahan ko na ang aking pagluluto. Wala ako ng aking chikawali. Buksan na natin yung ating apoy. So, antayin lang natin na mawala yung tubig. Tanggalin na natin sa tubig. Okay. Automatic yun, guys. Yan. Hinaan lang natin si apoy. So, ngayon, guys, dahil po mainit na yung aking kawali, so, kukuha lang ako ng aking SM Bonus. Ayan. Meron naman tayo ditong coconut milk nang gawa sa SM Bonus. Yeah. So, itong can na to ay 400 ml. So, uubusin natin itong ating 400 ml na coconut milk. Buksan lang natin. Ubus natin dito yung ating coconut. Simutin na rin natin para hindi sayang. Dahil ako'y kalawete dito. So, ayan guys, hahaluin lang natin ito. Huwag natin tigilan sa paghahalo. And then, ilagay natin yung ating sugar. So, meron tayo ditong 1/2 cup ng brown sugar. So, ilalagay natin yung ating sugar dyan. Hahaluin natin. So, antayin lang natin ito. Lakasan natin konti yung apoy para siya kumulo na. At once siya kumulo na, ilagay lang natin ulit sa mahinang apoy. So, ayan guys. Siya po ay kumukulo na. So, hinaan ko lang yung apoy. And then, magta-time lang tayo ng 10 minuto. Pero pwede na nating ilagay yung ating sesame seeds. Inubos ko na siya. Okay. So, antayin lang natin ito. Uurasan natin 10 minuto guys. Balikan natin siya after ng 10 minutes. Pero, huwag natin siyang tigilan sa paghahal. So, ayan, pagkatapos ng 10 minuto, na siya ay kumukulo-kulo. 10 minuto ko siya, guys, pinakuluan. So, hinaan ko lang yung aking apoy. Ilalagay na natin yung ating binilog-bilog kaganina na. Lagay na natin dyan. Kuha tayo ng aking kasangga, si tinidor. Ito yung glutinous flour natin na ginawa kaganina. So, isasalang na natin yan siya dyan. Instead na dalawa ang aking gagamitin, na 500 grams, ay isa na lang dahil po ay marami po siya. Kaya hindi ko na tinuloy. Hindi ko na tinuloy guys yung dalawa, yung 1,000 grams natin. Okay, so ayan. Hinaan lang natin yung apoy. At maya-maya ay balikan natin at hahaluin at baka po siya ay dumikit sa ilalim. Didikit siya sa ating kawali. Wow, ang bango. So guys, yung sugar ko pala ay 1/2 cup lang ang ginamit ko kasi po ay meron pong bawal dito sa amin ng matamis. Hindi talaga. Mas maganda kasi guys na umiwas tayo sa matamis sobra. Pero kung gusto niyo, kung kulang sa inyo, pwede ninyong dagdagan. Depende naman sa inyong panglasa. Pwede ninyong gawin ng 3/4 cup, 1 cup. Kung gusto niyo sobrang tamis, hininaan ko lang yung apoy ko para po ay hindi po siya masunog at dumikit sa ating kawali. Yan o, malapot na po siya. Medyo naglapot na. Lutuin lang natin to ng 15 minutos. So, ayan guys, natapos ko na yung aking 15 minutos. So, pwede ko nang patayin ang ating apoy. Kukuha lang ako ng aking paglalagyan. Siya po ay tinatawag na masikoy. So, lalagyan natin siya doon sa ating tinabi kanina na sesame seeds. Yung niluto ko na kanina, pero konti lang ilalagay ko kasi kailangan ko to sa aking pangalawang step ng ating siglutinous. Yan, maglalagay tayo ng ating sesame. Guys, masarap yung ating masikoy sa almusal. Yung paparisan ninyo siya ng kape. Siya po ay bagay sa kape sa morning, sa ating breakfast. Yan, ang ating si masikoy. Is masikoy. Why? Masikoy. Masikoy.
So, yan. Meron tayo ditong pinapakuluang tubig na lampas sa kalahati. Ayan. Mainit. Baka mapasok kayo. Kukuha lang ulit ako ng isang kutsara. Or depende kung gaano kalaki yung gusto ninyo. Then, bibilugin din natin siya. Katulad nung paggawa natin nung una. And then, pisain. Ganyan lang siya, guys. O, diba? And then, ilalagay natin siya dyan sa ating pinapakuluan ng tubig. So, once po na umangat na yung ating glutinous rice, ibig sabihin po ay siya po ay luto na. Okay. Ibilugin natin ulit. At pisain. Pisain. Ganyan. Oh, sayang. Takasan na natin yung ating apoy kasi kanina kumukulo na kasi siya eh. Sobrang kulo na kaya hininaan ko ngayon ay lakasan ko na naman siya. Pag umangat na yung ating nilagay dyan, ibig sabihin siya po ay luto na. So pwede na nating tanggalin kapag siya po ay umangat na. So yan, natapos na natin. Ito ay panghuli na lang. Last na siya. So meron na siya guys. Nakita nyo? Meron nang nakaangat na isa. So ayan guys, napansin ninyo, nagkaangatan na sila. So ibig sabihin po, ay sila po ay luto na. So, kailangan na natin silang tanggalin. Yung mga nag-aangatan. Salang ko lang ang aking pinakahuli. Okay. Tanggalin natin ito. Okay, kukuha lang ako ng aking malinis na plato. Yan. Tanggalin natin ito. So, kailangan natin gumamit. Kung gusto nyo po, hindi kayong gumamit ng tinidor. Kung wala kayong ganitong sandok. Para dire-diretso na yung tubig. Tutulo na agad. Yan. Tanggalin na natin yung mga naglilitawan. Yung umaangat na. So, ilagay ko lang dito sa plato at siya ay medyo mainit pa. Yan. Nag-aangatan na sila halos lahat. Kasi sila ay luto na. Kaya po sila ay nag-aangatan na. Okay. So, pwede ko nang patayin tong aking apoy kasi nag-iisa na lang itong kinakalas ko na nilunod. Yan. At luto na rin naman siya. Pero gusto ko muna siya dyan. Muna siya manatili. So, dito naman tayo sa kabila. So, kukuha lang ako ng aking niyog. Ayan. Meron kaming fresh na niyog na nakudkud na. Okay. Dyan muna si niyog. And then, ito ay paglalagyan ko ng aking sugar at ng ating sesame. So, meron akong 3 tablespoon. Yes. 3 kutsarang sugar. Yan. 3 tablespoon lang guys kasi pag sinubrahan sayang. Okay. So, ito yung ginawa ko kanina na hinati ko. Yung aking sesame seeds. Maglagay lang tayo dito ng 2 kutsarang sesame. O kung gusto niyo damihan-damihan nyo na rin, pwede naman. Yan, dagdagan natin. Yan, haluin lang natin tong sugar natin with sesame seeds. Yan. So, ito yung ating niyog. Yan, kita nyo ba? At dito naman yung aking sesame na may sugar. Meron akong brown sugar pala yung aking ginamit. Kung gusto niyo gumamit ng white sugar, ay pwede niyo naman kayong gumamit nun. At kukuha lang akong isang malinis na plato para paglagyan natin. So, kukuha lang ako dahil ito ay medyo, dumidikit-dikit nga siya. Okay lang yun. Ayos lang yung guys. Lagay natin dyan siya sa niyog. Dumidikit nga. Carry lang yan. Wow. See, ang daming niyog, diba? Sarap pag maraming niyog. Then, lagyan natin nito. Yung ating sugar na merong sesame. Then, ilagay natin siya dyan. Wow. This looks so beautiful. Okay. Yan, siniyog ulit. Sugar. Yung iba naman, hindi sila naglalagay agad ng sugar. Napatong lang nila. Kasi yung iba ayaw ng matamis. So, napakasimple lang gawin yung ating palitaw, hindi ba? At napakakalat. Makalat ako. Makalat ba guys? Carry lang yun guys. This is palitaw. Can I tell? Yeah, this is palitaw. Like this palitaw? No. You want to eat this one, Amira? Why? This is palitaw. Can I tell? Amira, this is palitaw. You like to eat palitaw? No. What do you call this one? Can I tell popcorn? This one. Rainbow popcorn. This is masikoy. Masukay. Masikoy. Masukay. Masikoy. Masukay. Would you like to eat the masikoy? Two face versus Would you two. like to eat? No way. First with the way. Why? It's yummy. See, it's yummy. Mm.
So ayan na, natapos ko na rin gawin yung ating pagluluto ng ating glutinous rice flour. Thank you sa panonood ninyo. Nagpapasalamat ako dahil pinanood nyo ang aking video. Huwag kalimutan lang mag-subscribe, like, and share. Ito po si Inday Bibi. Inday Bibi's Kitchen. Pangit ba?